Walis tingting. Ito? Oo, ito. Talaga? Ano lang niyog? Dahon. Ay. Siguro? Ganito? Ganito lang pang... Kaya lang ilang ganito ang kailangan para makabuo ng walis tingting. Dalawang ano. Hi guys! Welcome to our farm! Dahil na-curious ako paano gumawa ng walis tingting, dinala ko ni James kay Uncle Pio, pinsan ng mama ko na gumagawa ng walis tingting. Dinala namin si Fishbone. At ayun, medyo nagkalat siya. Mabilis kayo, Uncle Pio, gumawa. Ano yan, para sa bahay? Ay, may order sa inyo? Ay, pangbenta pala talaga yan. Talaga? Magkano rin po ang bentahan? 25 ang isa, so 250. Ilan po kaya nyo gawin sa isang araw? Ngayong araw, ilan po yung nagawa nyo? Tatlo. Pwede na. Tsaka kung ano, walang mapagkaabalahan. Diba? Galing. Iilan na lang po? Ilang strand na lang? Basta mahawakan mo lang. So kulang pa yan? Kulang pa. Galing. So wala pa tong isang oras na gawa, Uncle Pio? Sa isang oras, sa tingin nyo ba, kunyari wala kayong ibang ginagawa, kaya nyo makagawa ng isang ganyan? Kaya. Okay guys, kung manufacturing site tayo, 8 hours a day ang trabaho, walang ganito. Walang pahinga. So pwede po yung kutsilyo ng sa bahay, okay na po yon. Sa pangtali po, ano pong ginagamit ninyo? Tie box lang? Pwede na. Pwede rin goma. Thank you po, Uncle Pio. At ito ang mga gawa ng walis tingting ni Uncle Pio. At dahil inggiterong frogs kami, heto, pumunta kami sa kapitbahay at kumuha ng materyales para sa walis tingting. Pero sa weekend na namin gagawin. Abangan!